kanyang banal na larawan ay agad na kinilala bilang tanda ng grasya at himala. At siya ay tinanghal sa isa sa 8 simbahan sa Cavite, Puerto. Dahil sa hindi mabilang na kwento ng himala na naganap sa maraming deboto mula noon, ipinagloob sa kanya ng mga deboto ang titulo Birhen ng Bilang Milagros o ang Birhen ng Libong Milagros. Itinutukoy ng kanyang banal na larawan bilang ang pinakamagandang pinta ng mga Birhen sa Pilipinas. Ang petsa na kinilala bilang ipinagdiriwang ang kanyang dakilang kapistahan tuwing 2 at 3 linggo ng Nobyembre. Bilang ina, siya ang ating inaasahan sa panahong tayo'y nalulumbay at nawawalan ng pag-asa. Bilang reyna, siya ang nangunguna at gumagabay sa ating paglalakbay patungo sa kabanalan. At bilang patrona ng buong lalawigan ng Cavite, siya ang nagsisilbing tanggulan at tagapamagitan ng kanyang mga anak sa tuwina. Ngayong gabi, sa ating sama-samang paglalakbay sa banal na prosesyon, naway muling maging buhay sa ating puso ang diwa ng pananampalataya, pagsisisi at pag-asa, sapagkat kasama natin ang ating ina sa ilalim ng krus, ang ating reyna at patrona, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Cavite, Luz de Filipinas. Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Cavite, ipanalangin mo kami. Ang imahe na ito ng Birhen ng Soledad de Portabaga ay nasa pangangalaga ng Cofradia de la Virgen de la Soledad de Portabaga Incorporated sa pangunguna ni Ginoong Jonel Ryan I. Enriquez. Nagpapasalamat po tayo sa mga delegasyon ng mga nagbubuo ng Soledad de Portabaga ng Cavite City sa pagdalaw ngayong gabi sa ating prosesyon en grande. Gayon din po sa Cofradia de la Virgen de la Soledad de Portabaga sa pangunguna ng kanilang Pangulo, ang ating mabuting kaibigan, Ginoong Jonel Ryan I. Enriquez.